Welcome to Ginatitude! At ako nga pala ang inyong special guest for today. Tuturuan ko kayo kung ano ang different sizes ng ating Funko Pops. So, simulan na natin! So, nakikita nyo ngayon, ito po yung standard size ng Funko Pop, which is 4 inch. Ito po siya, ganito lang siya kaliit. I use 11 for example. Si 11 from Stranger Things. This is specialty series dahil black light siya. And this one is, hiniram ko kay Pops para malaman yung size ng 6 inches. Ang aking ginamit na example is si Voltron. Yan, kung mga nananagay yan. Next size po is 10 inch. Ang aking Funko Pop na 10 inch is si Voldemort, ang kalaban ni Harry Potter. And the latest last one of my collection, pinakamalaking size sa Funko is 18 inch! Woo! Which is si Groot, paborito ang character sa Marvel. I am Groot! At yun po ang sizes ng ating Funko Pops. Sana may natutunan kayo. Woo! Hi guys! Ito na, i-unbox na po namin yung Groot, which is mukhang matagal i-unbox. Ang daming tape. Hindi ba naiiwan nila ng ilalim? Oo ano. Parang mommy. Ano itong sizes? Cupcake. Ako, pag nalagdag. Yo. Tireng! Oy! Bigat. Medyo. Groot! Ganda. Picture ako saglit. Smile. 1, 2. Ganda. Anong ilalim? Nakikita ko yung pinakain ko. Hindi. Siyempre. Ilalim. Mabigat. Medyo. Guys, na-unbox na natin siya. Ito ang kanyang itsura. Ang bigat niya guys, 7.5 kilos siya according dun sa box niya. Ang bigat. Ayun, halata naman sa pawis ko. Thanks guys! Ito ang biggest size ng Funko Pop, which is 18 inch. Thank you!
subscribe, Ginatitude. Bye-bye! Hi guys, ito nga pala. Hi guys ulit.